Hey guys, welcome to my channel. So today is Tuesday, September 19, 2023. We're on our way to Boyert Shooting Range. Today is free range day. If you have their t-shirt, I don't know, I never shot for a few months now. It's been a while since I went there. Hopefully still free. What am I gonna shoot today? Some 22s, mostly revolvers, Rough Riders, and my new TSAS PX9 Gen 3 and Sastava M70A 9mm. That's it. See you there. Hi guys, we're here. Hi guys, after shooting, I'm here outside. I now remember why I don't like shooting at indoor public ranges. Because initially when I came here, the counter asked me what I'm going to shoot. I said 9mm and 22LR. And before you know it, there are two guys shooting AR-15s left and right. Make sure that you have adequate ear protection. I've had this for, I can't remember, more than 5 years now. I have to replace this, but it still works. Make sure you have adequate protection. Time check 101.5. Pauwi na ako. Hindi ako nagla-lunch. Sabay na ako magla-lunch. Ako ko itong nasa likod ko. Gusto mo mag-overtake ka lang. Anyway, 1 o'clock. Nagla-lunch na ako. Sandali. Tapos 3 o'clock. Susundo ako. Sundali kaya lang kasi AJ. Nagbabas siya, kaso malayo yung bus stop niya. Kaya kailangan pa rin sunduin kasi lalo ngayon, napakainip. So, sundo ko siya. Ako, pinubuhat ko yung ano niya, bag niya, tapos pinapayungan ko. Hindi na ako nagkukotse, sayang gas. Dalawang tanto lang naman. So, yun. Ayan, nag-air ko na ako. Pagka mainit talaga yung panahon, hindi agad ako nag-aircon. Pinapalabas ko muna yung mainit na hangin. Okay, ngayon, pwede na ako magsalta ng maayos kasi ang ingay pagbukas bintana. Okay, so off camera, tinanong ko yung ano, yung mga range officers ng Boyert, no, shooting range. Boyert shooting range. Sabi ko, paano nyo pinipili kung saan lane kami ilalagay? Kasi nung dumating ako rito, tinanong niyo ako anong ipuputok ko. Sabi ko 9mm tsaka 22LR. And before you know it, yan, nagulat ako. Dalawang AR-15 left and right puputok. Ano daw, kung ano yung available. Ang iniiwalay lang nila yung shotgun, yung puputok ng shotgun. Mabaliktad, no? So mas talaga mga pisenyo, mas delikado pa shotgun compared sa AR.
Pero yun ang baliktad, di ba? Dito sa US, pinopromote ni Biden, mag-shotgun daw, wag daw mag-AR-15. Anyway, sabi ko bakit? Kasi yung shotgun daw, lalo na pag bird shot ginamit, spread ang ano, dapat yung backstop, rubber daw, rubber, para hindi bumalik yung mga bulitas or mga shots niya. Tawag yun eh, ano yun eh, shot count, depende kasi sa shot count. Anyway, so yun. So, yung rifle at pistol magkakahalo. Okay. Actually, gusto ko talagang ano, mag-shooting. Tapos matagal na ako na yung shooting. Gusto ko sana pumunta doon sa property kasi kaso, napakainit pa din. Pag ako kasi napunta roon, hindi ako mag-uwi yan. Ayoko na mag-uwi. Matutulog ako. Magka-camping na rin ako. So, dapat malamig-lamig na. Anyway, this Saturday, ano na? Fall na dito. Fall. Autumn. So, tapos na ang summer officially. Wala na tong init na to. No? And, nakatipid na naman tayo! Libre range time! Dahil naka-t-shirt ako ng Boyert. Tataka nga ako, paano kumikita itong Boyert? Eh, libre pagka-Tuesday. No? Wawa din naman. Pagka nabibili kayo. Sabi ko sa kanila, tinatanong ko pa eh, pagka pupunta ako ng AR, anong ano nyo, may nire-require ba kayong bala? Oo, oh, dapat daw brass case. Tapos bawal yung mga ano, armor piercing round, mga ano, green tip, black tip, MI-855, mga ganun, mga armor piercing round bawal. Incendiary round bawal. Mga regular lang yung bala. Sabi ko, okay. Pagka shotgun naman, bawal daw ang slugs, okay ang bird shot, which is baliktad doon sa isang range na pinuntahan namin sa 290, no? Bawal ang bird shot doon, dapat slugs. Nainis ako noon kasi sabi ko, ang hirap maghanap ng slugs, tapos mahal ang slugs. Sino pumuputok ng slugs? Napabira ang gumagamit ng slugs, usually bird shot, kasi available yun sa, maski sa Walmart, available. Tapos gusto nyo slugs lang. Huwag na, hindi ko. Kaya hindi na ako bumalik doon sa isa. Anyway. Ano eh. Ano naman, pinopromote ko naman yung ano nila eh. Yung range nila. Nakakawa sila ng free advertisement sa akin. Although kung makita nyo, nagpa-vlog ako dito sa Jose Rizal Adventures. Yung isa kong channel, yung PNY Prepper. Yan talaga. Yan, syempre, local. Ano yan, minimension ko sila. Okay, so what else, sayang nga lang, solo flight ako ngayon kasi si Mrs. busy. Tapos yung kaibigan ko naman, minessage ako 2 weeks ago, ngayon niya ako mag shooting. Sabi ko, wala akong kotse kasi di ba nagkaroon kami problema doon sa Explorer, kaya ito ginagamit ng Mrs. ko. Wala akong kotse, kala ko naman susunduin niya ako. Anyway, di hindi. Nagkarap ko ng kasama eh. Wala akong kotse na makakapunta. Tapos may message ko siya ng Sunday. Sabi ko, pag gusto mong mag-shooting, every Tuesday kasi yun nga, meron silang t-shirt Tuesday. T-shirt. Tapos nag-picture ako dun sa ano, dun sa counter. Paalam ako dun sa babae. Yung bantay, yung clerk. No? Umiiwas talaga siya. Gusto ko sana siyang picture. Umiiwas. Maganda yung babae. Eh, kaso ano, parang camera siya eh. Ayaw yata nila na ano, mayroon si staff nakasama sa video or sa pictures. So pinicture ko na yung mga baril nila. Pag Friday, libre ang ano eh, ang rental ng full auto na baril. Pero sa kanila kabibili ng bala. Kung bago kayo sa baril, gusto niyo ng full auto, pero isang kalabit nyo, ubus agad yung isang ano, magazine. Stick mag, hindi rin maganda. Tapos, ito pa pala, sabihin ko, pag nag-shooting ako, nasabihin na iba, ba't di mo pinapakita yung target mo? Unang-una, nag-shoot ako for function. Kung nagsa-cycle ng maayos yung baril, kung nagja-jam. Kaya pansin nyo yung heritage kanina na may bird's head grips, inulit ko uli, pinuto ko uli. Kasi sabi ko, nag-mi-misfire ako. Bagong-bago yun eh. Yun ang problema pag mga bago. No, titignan niyo yung mga yung ano, kung nagmi-misfire,
Pag revolver, pagka pistols naman, kung nag-feed or failure to feed, mga ganun. Yung mga problema. So yun ang ano, tinetest ko talaga. Kaya nag-rapid fire din ako pagka semi-auto, like yung T-SAS PX9 Gen 3. Kasi gusto kong malaman kung nagsa-cycle siya na maayos. Ngayon, may napansin ako doon. Gagawa ko na sariling ano, mamaya. Napansin ako doon. Parang masyado mabilis yung baril ko, yung daliri ko compared sa reset nung trigger ng PX9. Nakakalabit na ako, hindi pa siya nagre-reset. Ano yan, mapapansin nyo yan pag marami kayong baril na ano, makukompare nyo talaga. Lalo na pag nagra-rapid fire kayo. Your fingers are too fast for the gun. Yung baril nagre-reset pa, ikaw nakakalabit ka na. Yun, mga ganun. So, function talaga ang tinetest ko. Kaya gusto ko rin ng, ano, ng indoor range. Kasi inaalaw nila yung ano eh, full auto, inaalaw nila yung rapid fire. Pagka outdoor range, single shot ka lang or every 3 seconds. Okay. Ano pa? Ano pa ba? Mahal pa rin kasi ang bahala ngayon. Kaya, ano? Mahal pa rin ang bahala. Kaya ayokong pumutok ng 5.56. Ang katabi ko eh. Buti na lang, ano? May mga dala ako, ano? 22LR. Yung sa kanan ko na pumuputok ng 5.56 sa isang pistol. Sandali lang siya pumuputok ng, ano eh, ng AR niya kasi mahal ang bala eh. Siyempre, hindi siya pwede sumabay sa akin. Dami kong dalang bala eh. Yung 22LR na dala ko, isang brick, 500 rounds yun eh. Tapos yung 9mm na dala ko, 200 rounds. Nauna na siya, naubos na yung bala niya, umalis siya. Ako pumuputok pa. Kaso nga lang, wala na akong oras eh. 1 hour lang kasi yun eh. Alam kayo, 1 hour lang. Ay! Nakakalimutan ko, ligpitin pala. Tapos nakalimutan ko ligpitin. Nakalimutan ko tanggalin yung target ko. Anyway, so ano na lang. Next time na lang. So, yun. Abangan nyo, palamig na ang panahon dito. Camping weather na yan. Camping weather. And ito pa pala, no? During this summer hot months, nanonood ako ng mga nagka-camping na ano, na malamig na weather, nag-snow, umuulan. Dati iniiwasan ko yan eh. Pagka umuulan, hindi ako nagka-camping. Ngayon, itataon ko talaga na ano, pag umuulan, doon ako matetesting ko din. Kaya syempre, pag bago ka, gusto mo maganda yung weather. Pero, pag sanay ka na, wala na sa'yo eh. Sabi ko nga, no, pwede naman pala ako mag-camping na ano, umuulan. Hindi naman ako maselan eh. Ang ayaw ko lang, ano, baka hindi ko isama yung mga aso. Pag may kasama kasing aso, kakalat eh. Lalo na pagpupunta na sa tent, kailangan mo silang linisin. Puputik yan eh. Okay guys, this ends my video. See you next time. Bye.